Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Elmer nga napoluan dagiti agkaruba. Dear Manong Nemi, naladawa kasi mangpet iti dayta nga malem sardam pakit din Manong Nemi, tapasadon alas 6 nga nagkapo iti trabaho. Naperdi ngamin Manong Nemi ti kutsek kat adda iti talier so nga nagkommutak. Iti sumrek akon Manong Nemi iti compound iti ayan dagiti na duma 10 doors nga apartment. Nga pag-apartment mi Manong Nemi kada papaki ni mama. Kaorin ta papaki ni mama Manong Nemi. Dito'y damat nagtrabaho. Siyak di burudak anak na Manong Nemi at asawan dagiti talo nga kaapsat ko nga naikama at naikamang sa jay Cebu at naikamang sa jay Bicol. Kaya dakamlang kada papaki ni mama kan siyak nga burudak Manong Nemi itag na dito'y Ilocos. Wen. Nabaya ko nagtrabaho ako ang pwede girlfriend ko. Tako na nga rod na papaki ni mama, abakla ka no? Sana ka bakla. Ngem, awang pa tinubyak. Tati makadakas ngamin Manong Nemi, ti pakariknak iti ayat. Kat saan matang nawaya? Iso kung kuna da papaki ni mama, nga isarden kong tag mauyong, iti pagbagak. No, asin naman deta nga pakariknak iti ayat. Manong Nemi, nga saan matang nawaya? Nagadukan di ta, ti babae, no ape ka no nga saanan nga nawaya, ti pakariknak iti ayat. Iti damabatog ko Manong Nemi, iti kaabay nga tour, iti ayan mi kada papaki ni mama, napasardengak, iti bakangegak, iti panalpaak, tungpa, tikit na sawon nagalabat. Nangig ko Manong Nemi ti reaksyon ti maysa nga babae nga iso iti natungpa. Tinungpa na ko na yan. Nalawag amangig ko Manong. Numan pa kasla tertereden dati na pigsa nga timek. Kanuri ti lalaki Manong Nemi nga nang tungpa iti dayta nga babae ket tertereden na timek na dati na kayat siguro madisturbo dagiti karuba na nga doors. Napasan na ayak Manong Nemi. Kabkabilin namanin ti asawa na. Siguro kadarupan namanin ti babae Manong Nemi inagtaray ket nakitak ng lukat na tiri daw sa nagtaray nga rimuwari ti compound. Ngayon saan nga sinurot pa Manong Nemi ti lalaki. Nakitak ti lalaki Manong Nemi nakakita kaniyak nga nagmatider kinusilapan na. Hintuloy kong tinagna Manong Nemi nga nagdano ni iti abay nga door nga iso iti ayan mi kada papaki ni mama. Kinlukat ko tiri daw Manong Nemi tasambat nga nakalak.
O, yapay nga nalado ka. Dinamag ni Papa. Pero di kotsek pa. So, nag-commute. Mo ito man, commute. Ato ti dagas-dagasan, agdisag nga pasahero, ag-pick up. So, ka nanadawak. Ikaw mga min gumata ngayon, ti kasukat na ta kotse mo eh. Daan na bayagan. Pabaruan mo ta, nanun ti kwarta, nagsusweldo ka. Napindas pa lang, Papa. Nakurang na amin ti patang asikaso na. Di mo pa yung amin maamong asikasun tabagim. Hanan to akit tilogan mon. Nangigyo na, kinabil man na ta, karuba tayo. Ngari daw. Di asawa na. O, matinangag ko. Amo manginugap apa na giti karuba tayo. No, daring kordata, napintas ti kwa. Divider na ito'y apartment. Malaksin nga ta, no, dati tiruar. No, dati tioneg. Malaksin nga ta, no, talagang ag-ikis da, agrihiriyaw da, sa mangig mo. Kapaya, kinabil naman rin siya babae. Rimuar nga nagtartaray. Oray no, kinamat na. Kinamat siya lalaki. Saan na kinamat lang? Ay, Papa. Yung nakita na siya lalaki, yung nakamatida rin ti sangot ti ritaw da. Karuba mo da, sa mga bibiyangin nito, tante ba't kakapin na ano ida. Kasi daw, itagyan dito apartment, nagkakaruba kayo nagpaiso, gaabay na kiti ritaw ti apartment yo. Mamano lang na kita gaam mo. Ito dati amyanan tayo. So ti magustuhan mo ang mapan na kajismis ni mamang mo. Ang dapat iso na dita imalatiw. Kat no padasin nyo ti umalatiw dita bangin, Papa. Alya, umalatiw wag dita. Hindi ba't amo mo, sino na kita nga agasawa? O sapay anak da. Imununa dadda, hindi tayo. May nagkaserad to. Alas di mo bibiyangan, no, saan da kalag, tabatakta kamatin, saan mo bibiyangan ida? Iri mangmangan kami, manong nami kada papa, ni mama, malagip da manin, siyak manin, tiya. Tapik da papa, ni mama. Ito kano kami na nag-asawa ka. Kurahin yung katlata, papa, mama. Ano pagdalagan nyo, ay? Anda ararmam. Awan. Apa yung awan at ararmam? Saan ka din ang kursunadam di babae kasi panangarim mo? Awang ka dito kursunadam. Di ka ko pisinam. Pa, at daamin ng asawa di ka ko pisinam ka babae. Kita, pumasyar ka di probinsya tayo. Narigat. As lang kapatpatigunan ti may isang alawas nga absena kiti opisina. Kaya nagpaspasyar ka. Mabangga magkipulapul ka di kiti babae ka na lalaki dita. Siya tumad ngamin opisina, apartment, opisina. Sa kala makipulapul ti sa bali no kasta nga affair ti tunggal party kada giti ko opisinaam. Narikat kan sapay nga umatendar no saan mga mapilpilit. Ay, ano pakadanagan nyo dumteng tulat ta, Papa. Dumteng tulat ta. No sum ken dumteng ti maitad kang kasad oras mo sa pulin, Papa, umasadig. Sige. Ikalikago mo ko, ma. Ako pagtanagan niyo, Papa, ma. Once, nga masaraka kon ti babae, nga ipatpatig ko, kahit ipatpatig nakman, apamang sungbatan na, ikasar ko nga dagos. At dagiti kong daway manong nami nga sumuro takmet ti awis dagiti ko opisinaan. Amok met tumino manong nami. Kasi ti maysa nga aldaw manong nami nag-birthday ti maysa kadagiti ka opisinaan mi. Pag kami matendera, okay idin ti kotsek manong.
Eta, ket gapon tagmanehwak nga gawid manong nemi nakakontrolak. Nagarigat at makamadisgrasya ako na. Nga mo rin nakakontrolak manong nemi madlaw ko na bartay ka. Ket nung kasta nga agawid ako nga maneho at arigid ko dakoy manong naming may sugelak. Ay, lalo. Sus. Kapag nga mimat nga dyak kinontrol ay. Kapag mimat nga nga minumak. Kahit ko kumang uminom. Kapag nga isaan ko mga sadyay balay ti pag-inumak. Tagsango kam kumakini pa pa. Pero namidag nung kama nung nami adakin dilata. Nga mulmulmulam. Tamo no adamulmulmulam. Hanggang makaturong. Dagdada dumaakit ag sigarilyo da. Day yasidag dare jay ramay da. Jay asidag di sindi. Tano kasta nga madanunan ket may sugal yan masinit makariing da. Kasta style da. Ngim sa anak mo dag sigarilyo man. So nga candy ngada. Saksakit pa ting ngipon ko kado candy. Ano, mag-strike akto niti compound manon nemi. Kat may parking konton ti kotsek iti talaga nakapakaiparkingan di kita dalugan na. Magnakto na, malumabas iti karoba mingador. Medyo agbasing-basinga yung kontrole. Mabasar din akto manong nemi ti batog ti karoba mingaridaw. Naulima ka. Nakalukat manong nemi tiri daw. Umod sa tao. Baka dadadya nga to. Nalipatan da lang ha. Indrakap da tari daw da. Dandan maminsan ti makalawas manong nemi nga apaan ti lalaki ti babae. Napya kumaman to saan nga dangran. Hey, sayang ti kinapintas di babae. Dangdangran di lalaki. Abay nga ta, anak, basol nga ta di babae. Nasyakto da asawa na manong ni pitik kadyak to pulos aramiden. Hoy, makadalo na to nito balay, madlaw to ni papa. Nakakutsay ka nga nagawid? Uwan pa. Magbanda nakawid ka nga. Nakawid na ka sa napasama ka nga. Abay ya? Langam din ang baratag ni. Muray-muray tamatam. Magmantasang mo na ituro kay Diyos ko, oy, Elmer. Ado na kita disgrasya ka puta, agmaneho da nga nakainom, nabartek. Kahit mo ka di madisgrasya, kahit matay ka. Pagbagaman na ito anak mo, Isabel. Ayat, napasama. Kinamta lang nga na. Nagakot sa nga nagawid. Kahit nagadayo, nagkapuan na. Pagdanagan nyo ko niya, kaya-kaya dito. Pati pa nagsaw, magnadal ka. Puhay. Ikataman kami data pa nag-inom mo. Mamano ka kasanga na kainom kahit. Ano na, biinsa. Baka arak yung silad mo, ngiduldulim mo. Nga di may makit-kita nga uminom ka. Mapanak nagdalusan kita umot makit-kita. Nyata mo, baka nakasilsalin niya, pagyanan tilupot na. Ako mati, madlaw ko nga arak mo ka, sobre ka iti kwarto na, talusak. So nga uminom ta anak ta, iti kwarto na. Wanang, nasa isa pangarod, no ta kwarto iti pag-inumam. Ngem datay nakainom ka agmaneho, Diyos ko aya. Ako pa'y asawang pagkatapos, ako pa'y kasukat mo. Pagkatapos, matay ka. Gabot iti disgrasya. Wano sa angkit, agbaling kang baldado. Gabot iti disgrasya. Hamon to kami ng ulolitan, iho. Ya? O, uminom ka, ang basit lang, kontrolan. Nagasta kita nga mama, papa, nakainuman gan sa talaga mapantidisgrasya, madisgrasya. Kaya dito ba nakapimpinas nga, naglaing nga, maneho, nakatantalang, madisgrasya dan tubay. At saan ba nga natalang na kita, makasarno daw at masabat daw. Ngayon saan ko nga inulit pa yung manong nemiti minum nga nariknak di bartek ko. No kasta nga, adayot paggapuan. Ngayon minsan manong nemi
nga iti asidaglaeng iti naginumak. Medyo nabartay kak kunak manong nemi. Tadyak napuputan manong nemi nga nakadanunak dito compound. Iti tasumrekak manong nemi iti apartment nga ayan mi. Iti sumrekak ni mama, ni papa, di naman nga tayo nrekapon, di nga tayo, di makastrek ako, manong nemi siya akong tinangrekap, tiri daw, ngayon lak ko pa, mano. Edita, ada mga nawakan niya. Hoy, hanggang dito tayan niyo, sir. Ana ko lang, saan nga dito iti apartment nyo, saan nga dito tiri daw yo. Ano nga saan? Luko ka. Sino kaya? Abay, saan nga ili ka? Saan nga ili na ka napapagin mo, mama? Ayun na napapagin mo, mama, ha? Kinunak ba nung namigit intuloy ko lang iti simbrek nga napanag nagtugaw iti sopa, iti sapan nakasalas ti apartment. Saan nga dito, sir? Dita bangir. Magsusurak, dita bangir kapag kasi kung ka, taga-probinsya ka, himay ka dito syudad. Kapinano, kasinsinta. Antim antim ni mama, antim pa, uncle mo ni papa. Nabartik ka, sir. Mabaling ka din, tumagder ka, pumano ka dito yan. Dita bangir, sir, tiyayan nyo. Hindi naman kung susuro. Bangar na rin nyo. Hindi na papakin ni mama yan. Nakatunog dan. Dadata kwarton. Sikat na nga bagada nga maruuray kanya. Wala nga saman nga naka-recap tari daw itay. So nga si Mrega kay siyak tinang-recap nga ng lak. Sino ka? Siyak ti karubam. Agkaruba tayo ti door, tiniri daw. Di tabangin tayan mo, sir. Ita tayan da papakin ni mamang mo. Logo kaya. Eh, ma'am, saan ka nga takakabagyan? Aragubang ka. Abi ko mga umay ka, sumarong ka na kami, no saan da ka kabagyan, di ba? Mabalintabat nga ko, nuhan ta nga kabagyan, no adayo nga kabagyan ta. Sir, please. Dandanita nagawit ti asawak. Ana? At asawam. Apay na panan ti asawam. Dapat nagtrabaho. Kagul ka. Naiimas sa akin din kita na idasar nga taraon na. Mamisira. Sir, mamit lang. Saan na ka, sir, nakasta. Nabanglo ka? Kaya nagligos mo? Sabi ko sa tarawatan. Makasulisog tarawatan, mga. Agpagpagay na tipuan di barokong mo. Wow. Sexy, ah. Saan ako nangatipain na mga anak na mabisinan. Sa mabaling ka di nga rumarkan. Mabiglahin na ilokat ko rin daw ta rumarkan. Naman na inlokat tiri daw ko na namanong naming dinansa may lokat. Nagsublitayan ko. Hala, namamumatan pinerji tiri daw. Hala? Nagpabasol ka, ah. Ano nga pinerji ko na? Tsak matan malukatan. Sabi di mo malukatan. Mat sumra ka na. Ang damod na papakin mo mga diyang atuhan. Yung mabisita ko, agur ka, kamu sa gidan na kita. Kamu special na kita, ya. O dapat arak. Kaya lang, red wine. Tsaka yan red wine nga makamartek. Awan to sa baling arak mo. Ito brandy o no whiskey. Yan hard. Wow, ang sakit okasyon. Handa. Ano ba sa rimik ni Mr. Cook?
Ano ito sa asawa? Apay nga umay kaya anniversary dito eh. Ha? Di kayo ka mo naman rimuar. Di ano anniversary yo agad rumwar kayo. Mapanggay man iti class ng restaurant. Di nangurot kayat, dito ti kayat na. Nga magselebrara mi. Uh, rumor ka na. E kasi anong oras kita nga makaruwarak at ibagam nga saan nga wa. Kamu oras saksakitin na kita. Agtukaw ka sa jay. Tumawag aking kukat apartment. Tao may tatarmin tiri daw. Ran. Tukaw ka nita. Sa mo saksakitin deta. Sa mga dadailan celebration meet asawak. Sa asawa mo na. Diyan ka mo manong name no anyat na pan na inala. Danom. Sana sinuyetan tirupak. Sagsagsaga ha? Ha? Tapno mamurmurayan ka. Tapno mausaong ka basit. Kaya may bertek mo. Tapno makita mo saan nga dito ti balayo. Saan nga dito ti apartment yo. Ha? Huwag nga peso. Si kagayam na takaruba mi nga rin daw. Tay pasare mangin ko nga tungpain ni ilakay mo. Tungpain na kanilakay mo. Namurmurayan kan? Amo mo nga saan nga dito ti ayan mo? Ti ayan nyo? Nga iti bangir? Nga karuba ta kailang? Agkaruba ta lang? Amohon. Sorry ha. Sige. Drumwara ka rin. Iti na pa nagtiri daw anong nemi. Matingang peso. Ala. Samat kumaluktan. Kasano nga na din, diyan man maluktan. Dadang ti problema, ta dinadail mo. Saan ko inranta mo ta? Magkunong nga dadailag ko ma. Masapol nga rumar ka dito yan. Kamuta, tandaniitan ni Robert. Robert tinagan ni Mr. mo? Mr. mo, no, kabit na kalaing. Live-in partner ko. Hanggang ba nagkasal? Ampay. Sumatlagayam. Nga madasawanan. Awan, asawa ni Robert. Nagpatpata ka mga single. Ano nagamutayan? May dear ka ba? Maylin. Maylin, sorry ha. Napalalawak ang peso ti minum ha. Ngayon nakasangprit akmat. Naigarayak masama ti kotsek. So nalayang ti sa bali nga rito ti simrekak. Nakalukat mat kami. So nga simrekak. Sa bali mat gahim nga rito ti simrekak. Ti mat gahim karubak. Saan nga nagitan? Mabalin mo nga tawagan da papagin ni mamang mo. Padasan naman nga luwaktan ni tiruar. Barbaring no. Maluktan da. Tsaka kahit nga disturban titurog da papagin ni mama. Sika ano, damo mo nga karuba. Awamot nga rin amam mo ka karuba. Daging ko at apartment. Sa pagpatulungan. Sige, mapitlahin ta. Tawagan. Kabayatan nga tawagan na manong nemi kabuta mabisinak kat kursunada ka talaga timakan na panak iti lamisaan. Sorry, yan talaga nga naimas. Hindi makita na, Uy, saan ka mangan? Saan ko matingin po siya na? No, maluktan dun tiri daw. Di rumuharak ton. Mahabaring no, maibayag ni live-in partner mo. Sige nagluto? Uy, special Naimas ti lutong.
Ano natawagan mo, taking ko kat apartment? Ranamat nga da iti adayo. Kaya dinamag mo kamanon aramidem tapno malukatam. Kumbaga na, kat saan nga umay? Mangkita ka lang yun, mang tarimaan dito ako na natalaga. Ay mo tinagan ko? Di mo pa yung baga? Elmer na tinagan ko. Madalaga na manong Elmer. Wakat dumanon ti asawa ka doon, parang ipagkarup na nuwadano na ka dito uneng. Kaya doon sa aga malok tandari daw, di ang makastrek. Baka mambalin nga malukatan, no, at tirawar, ti manglukat. Kasano ko ma? Ang mga no, matarimaan nila kay ko. Nilipid partner ko, ni Robert, kat makastrek, kat makita na ka toy. Panunutam to rin madamdaman. Nan, mangang kami, di ka mabisin? Nagtugaw mat manong nemi iti sako. Mangkan. Ilabayan ka. Inahalak ti pinggan na manong nemi sa ko inlabayan. Nginig ka iti kanin si Daid na. Oh, mangkan. Saan nga nabartek? Nabartek ka? Marik na pala ang nabartek ko. Amukon nga. Karuba ka lang. Sa baling rito at simbre ka. Sorry ha. Mangkan. Happy anniversary. Saamat nga sikat ka anniversary ka. Yung sa tinatayan na. Dahil pagkunam nga saan na ka nga pudong ipatpatig tilibid partner mo. Nadati kundawan nga. Meron rin na nga bumatog at lumabasak dito nga. Dangran na ka ti live-in partner mo. Amom na siya ti live-in partner mo. Amom na siya ti asawan. Tungtunguhin ka. Nipitik kat awan ti mariknam kanya. Di kat mariknam kanya. Dagiti nairot nga rakop ko. Dagiti nabara nga agik ko. Kadagiti lips mo. Kadagiti iti barokong mo. Ito na tumato mga paset ti pagim. Nagbaling ka na nagsak ka niya. Taong pa asawam? Taong pa'y. Ni girlfriend, taong pa'y. Taapay. Diyan mo. Tag mo o yung dati puso. Nga ayat. Iti sa bagay, kung naman ito nga live-in kay lang. Di mo kunain nga siya. Yeah. I love you. Mylene. Loko ka. Lagi magbagam kung dawayam ti. Panagmay masak dito eh. Kaya kamot pilitan ka. Alangan ba't nga ramasan ka? Mangan ka. Simubon man. Ayun ka manunemi kinargahak tikot sarak. Iti masidakin na po eh. Sa ako'y layat ng subo. Ganyan. Subuhan ka. Babaa mo tilibin partner mo. Ada sa baling nga kapangpangan naman ita. Oh. Siya kung timang subukan nga. Imisem. Kastaman umisem ka. Nagnanga. Sinumbuhak. Thank you. You're welcome. Tuloy mo timangan. Nakimas ka tilutom. Hapo nga dadakit nga tungtungog. Ano si kakumot asawa. Nakimas tilutom. Subuang kamit. Ha? Sige. Thank you. You're welcome.
Kahit ko tuminom. Kawan nga. Nga maguri ka. Ento naman sumangpit dilibiin partner mo. Eh, hanapin nga di. Ipakal mo king kuha na. Pawari na. Baka gusto ko na. Baka da sa baling ha. Kalanglang lang namat namangan. Sala nga nalpas na nga taitan nga nangan. Sa bali baka sa bali takang kanin ita ni Robert. Diba? Imbas ko nga agawid. Anibersaryo pa eh. Kasi isa kumat kasangom nga mangan. Sa sika kumat kang kanin na. Sa bali mat. Diba? Oo, sangang sanaya kasta. Masalutsot ko man, Mylene. Nalagsak ka ka rin iti sidong ni Robert. Saan? Ano ibagam nga naragsak ka kat laglag ka ko nakuma. Tada ka din naragsak kamin, nga kabilin na ka. Sana ka nga pudnong ipatpatig ni Robert. Tapudno ko man, pudnong ipatpatig na ka. Di na ka po makiturid nga kabilin. Kaya no talaga kung makipatpatig na ka, nabayag ko maitang ada. Ta selebrasyon yung harod, tinabersaryo. Kaya saan ko man ito eh. Kung nga agrubot ka nga duwa, mapangkay ti class ka restaurant, sakit mo pa nag-check-in iti 5-star hotel, kanun. O ano mapangkay iti may isang lugar nga, nakalalagip para kada kayo. Kastaak nga kaya. Para ka naging special na aldaw. Mapang kami, kadigitiya, napipintas, special mat nga lugar. Ika po nga tagbalin ti asawak ni special para kanya. Kawan sa bali. Diba? Oo, imisam ka manin. Itulit naman. Uminumak ko na. Kakin ti minum ka. Kumawit lang ha. Talo katak na ito eh. Taitawugak na basom. Uminom ta nga dua. Kinaragak ti dua nga baso manong nemi kat imbes kumang isuda kini Robert nga live-in partner na ti agtos. Da kamin at agtos. Tos, cheers! Happy anniversary! Samad nga siya ni Robert. Anong arti ba kakeng ka? Happy damo nga panagkinawatan tirik nata. Ano nga nagkinawatan tirik nata? I love you, Mylene. Tapay. Nadya ka din naranggas nga asawam. I live-in partner mo. Nga saan nakabat nga patpatig, tipat-patig mo? Nagsanay ka manin. Umisam ka. Smile. Tawag ka manin. Dua baso. Ibusan mo. Sige, ibusan. Oreda. Uminom tama din. Another toast. Gulpi mo namin ginuman. Basta. Tanin to numarik na mo tinom mo. Saan ka ito mapilit pa nga? Saan ka ito nga kid nga rakupen ka? Pero kung marakupen na. Uy, ada pa nabati. Ibusan na. Ala, awan nabati na ti live-in partner ko. Paano nga gawid tayo dyan? Pero kung mga gawid. Aging ka nadlaw mi mangigmi manong naming agkutkuti tirseredura tiridaw. Hala, isutetan ti asawa. Yung saan naman na maluktan. Di ba't libitin mo lang kaya? Itilibit ni partner ko. Isutetan ni Robert. Hala, maluktan na. Maluktan na nandot at datiruan. Aglimang ka. Timak derakmet manong naming nga napan naglingin.
Naglingadak manong nemi ti sirok ti agdan. Naloktan ngagpaiso ti ritaw manong nemi. Kat tilibin partner na ngagpaiso ti dibdib. Inrekap na ti ritaw sa nainlak. Hey! Kaya ba ororahim dita? Robert, mamasdag ka nito, sa batan nak. Nabartak ka magandimtang. Kaya ngayon. Kung na mga masapak kang agawin, dito itang celebraran ti. Anniversary ta. Ngayon manat orasan. Orasan? Sabatin ako na nasiputak manong nemi ti panang sabat na. Kat ni, naginarakop niya. Naglalang na napahot na kiti bibigda. Nga sila mapilpilit manong nemi ni Mylene. Gabo nga ta, tagat arak, tikalips-tulips na. Iti nagrinok adnan manong nemi imasadagdan iti lamisahan. Mabisi, ako matimakan. Ha? Nangagan? Nangahan ako na ta may bisinak, Robert. Nakamu amin? Din sa ganam? Akin labay ka na ita. Duamat ito. Labay dito yan, nanganan. Ada kinaduam? Namindua ka naglabay. So, naglabayak nga duwa di kita. Kung amin, nag-imagine naglatan nga kasangsaho ka mangmangan. So nga duwa nga pinggan di linabayak. Ano kahit mo sawan? Kasala tay, ada kasangsaho klatan na tanog sa uak siyak. Kit nog sa o kamayat mapanag agtugaw yan ta. Yan ta panag pagtugawam. Kit kung mamita kaya agkutsara kaya ay loko ka. At lalaki dis pinastrek mo nga lalaki dito ya. Sino ha? Sino? Masaktanak ninakmunggusin ng astra. Sino? Kabutalayatan ng atong pain manong nemi siyak! Kunakmat sa mga tangran ni Mylene. Sino ka? Ha? Karuba. Tita, di bagay na Ridaw? Juan. Gabutawan ti kadwa ni Mylene. Gusto ko may koginat kadwa. Sige. Sige. Dumurog ka. Laglagi pa, nabartek ka. Laglagi pa, bas-basit di bagay ngimiti siya. Baka babawi ka. No kaya't makidinano ka niya. Darmas mo? Sige. Ayup kayo. Ayup ka nga babae. Saan mo nga taropa eh? Manong nemi dinarop na nagpaiso. Ngim nagpaisalakan ni Mylene kaniyak. Manong nemi naglingid itayan ko. Sige. Sige, tumarop ka. Padasa makabilan. Marmarumang kamang kabil kay kuwana. Kas kadila lalaki loko. Ti babae kat saan nga kabilan. No di kat ayaten, dungdungwen. Hapi nga sakit mo. Gabot naman siya na kang kuwana. Gabot ipatpatig ko. Kat saan na kan mong ipatpatig. Gabot saan nga rumbing ayatan tikas kang ka. Ayop kayo. Pumanaw kayo dito, balay ko. Balay mo to'y. Apartment ko. Pumanaw kayo to'y. Pumanaw kayo. Tanusahan. Manong nemi na paniti kusina ni Robert. Kadadadaday pag imuko manong nemi nga aramatin na siguro kung pag-iwa. Ito marupan manong. Umaykan. Dikdikan ta. Naalis to manong nemi nga nalukatak tiri daw. Kat guy-guyudik ni Mylene na sumursurot kanyak. Timbaray kami manong nemi rimuhan iti compound.
Kimamat siguro manong naming amsanan ngayon tuloy. Kadi di mabanlog kami, nangro na kini Mylene, nagsarding kami. Ngore na lain tugaw manong nami, gabot ti banlog na. Ngagal al-ala. Anat sangitam. Laglagi pa. Pinapanaw na kan ni Robert. Pinapanaw na ta. Kamay gusto tinagbaling ang biyag ko. Mani pa din na nagdanda kami kani Robert. Isang sangitak ng rona no kastangan ng anak. Apay? Hinayat ko man ti Suna. Nga oray itang ipatpating mo pa lang Suna. Sana ka na kaya? Nga ti amo na pag-idi akidada na pasama ka na ta. Saan nga rumbing ngayatan ti kaskong kwa na, Maylin? Kapag nagpakita ka, kadang ranakan. Isalakan ka. Kaputa, tsakon kaya't pa yung masaktan ka. Oray pakatayak, isalakan ka. Protektaran ka. Kaputa kasta tiba nang ipatekohin ka. Di mo ka di amo. Nisod gabo na nga ang painubiyak. Tamani po di tinakita ka. Mani po di dagkakaruba tayo. Mani po di karuba ka. Nga makitkita ka. Nangaraw na kasta nga mayroon na nga makita ka kadangran na ka ni Robert. Mas asyanak yan ka. Nga rita nga asik at nagbalin. Nagbalin nga pamateng napudno ngayat. Ngayon karik ini nga isalakan ka. Manipod ka rin nga narangkas na live-in partner mo. Ngaramidag namin na pamuspusan. Tapno may isalakan ka. Kaya't mo sawan, saan nga aksidente? Nga sa balit si Mirakam nga silid, nga ridaw. Amumit lang, nga si Marikat sa bali. Tsaka mo. Sa ako lang napaniknikanin. Itay soyatam tirupak ti danom. Aksidente nga nun. Saan nga makunang aksidente? Tengo natin English. You cannot meet a special people by accident. But you can meet special people by a reason. At a reason, nuwapay nga napasamak tikas dihay, Maylin. Rason tapno, may isalakan ka. Rason tapno mapasamak. Iti pa nakaduktal, tilibin partner mo. Nga adak. Iti apartment yun. Tapno may maganan nga, sana kan nga kasapulan. Tapno may maganan nga pumanaw ka. Kada kito yung oras, ipatpatig mo ka di pa ni Robert. Kinapudno na, nabayagin nga kaya't kong haliklikan ni Suna. Imno kastagan datik nga panawan nga isina, ipang tanak. Kadagyamalak, tadimteng ka, Elmer. Agyamanak. No saan man nga aksidente tinapasaman. Dimteng ka di biyak ko. May arison. Nga adarason. Tapno duminteng ka. Tapno mayadayunak iti impyerno.
Kaya manak, timak deriso na manong nemi kalpasan nakit imarakop kanya. Minalas ko magdat ang arakop na. Mylene, I love you, Mylene. Idi pa'y laing. Sika ti urorayek. Sika, tikid-kid daw ay kita naman suwang isagot na kanya. Tapno ang damutin, makuna, nakatakta ko na ko itinay ito gabihan. I love you. Kahit numayat ka, sa alang alibin, ikasar ka. Ayatan na kitilikodan ti amin. Itilikodan ti amin. Ngadang nabayagan nga liblibin mo. Itilikodan ti amin nga saan nga siyak ti nakauna. Ayatan ka kapatis at mariknak. Ayatan ka ure man panusan nga siyak ti muna. Kapatay patpatek ka. Kapatay sikat ket sikat. Tasikat inikari. Elmer, kumakin hindi pa ilaing nga si Marika iti silid. Wano iti rida o mi. Kumakin hindi pa ilang nga napasamat ti kastoy. Sana bale, napasama kat ti amin. Kanagsinnarak manong nemi naglanang dagiti bibig mi kini Mylene iti nakapapaon. Arakop nga nairut with love, agek nga napaot with love. Nanibing pinanunot manong nemi makita na kami di kita aglabas. Naging ka manong nemi ngayon namis ko ni Suna. Papananta. Alangan met nagsublita sa di apartment. Hindi ito hotel. Nawang kwarta. Siyempre, siyak nagbayan. Tapi ko mga sikat nagbayan. Kaya wallet ko na damit lang. Let's go. Let's go. Kaya ito unik ti hotel. Manong name dito kami nga nagpapas. Numanin ibaga manong name ni Mylene. Kaslay talay nga makarik na iti kastoy nga nagsak. Naragsakak ko nakidi inisidong ni Robert. Naragsakak ko nakidi. Imidurugyan na kun nga dangrahan. Idi mariknak nga pagpaparosan naklang. Idi mariknak nga malaksit kanya kadadapay sa bali. Manipod idi awanan tinamnamak nga kasarnak. Awanan ti manik na karagsak. Mabutay nga klaing tanaramidan na no panawak kat sapulan nak kat no masapulan nak baka no ad-adang dangran na. Gabot ka sa tibagbaga na. Ngono ilibasak kat sapulan nak kapapatayan na. Iso mabutay nga akmat nga pangpanaw kang kuwana. Well, yung baglaki din din kay tibiyag ko. You're my hero. And thank you. And I love you. Kabigatan naman ng nemi kinitak ti cellphone ko. Nakadato ti biskol ni Mama. Hala? Tinawagak ni Mama. Hello? Ma, I'm sorry. Jesus, po yan pinagdandanag na kami. Abigan, di yun nakita rin ti Kodsek? Sala nakita ni Papang mo. Ito mapan na dalusan ti Kodsemi. Nakita na. Sulmas daw. Ang damat ti Kodsem. Saan doon tayo mo ita? Ha? Ano gani daw? Tiyan mo. Direct dito yung hotel, Papa. Papa? Siyak ni mamang mo. Ay, Mama. Hotel? Sinot? Dakan to ti hotel.
Tagbalin to manukang yun. Grabe yung hotel pa lang, di mo may lanyawid dito eh. Tanang libre ka pa eh. Imat mama, kaya nagpatpat ng kalangan. Hala, agawit ka nga rin, igawit mo to eh. Mamang ka na kami, ganun papang mo. Mama, kumusta nita karuba nga dor? Takin nabagatan. Tayanti, atay babae ko na kabilin di lalaki. Abay, sa lusudan. Kaya sintirin nyo man at mapaspasamag. Tabay. Basta sintirin nyo at mapaspasamag dita. Kung sige nga nun, umarak. Tinakitaan nyo na mapaspasamag. Ano at mapaspasamag ma? Ag-iiro at gamit. Di lalaki. Diyan mo na makita tayong babae. Kasi na panawan nan. Sa lusudan mo ma. Noon natin panggap na. Tabi kami, alam na mama, sa lunsod. Ay, iyo. Apay, pumano kayo ito yan, sa baling nga pagkanalan yan. Sa dito tayo nakaroon. Di asawam. Sa mo asawa. Ana? Ti anak ko? Ay, anak nga gin sa saludsud na dyan matam mo. Ako, saludsud kumapay nga ito, no amok ko ma. Hello. Hello ma, ano di ay? Pero nga simrek ako dito na. Ito yung saludsud no sa dito, ayan, te asawa na. Imbaga na nga, intaray mo ka no? Saan kong intaray mo ma? Pinagtalo na kami nga dawa. Siyempre, pimano kam ganito. Iso ti katuwam tita, ita. Boy ma. Iso ti bagbaga ka na kayo nga pakariknak ti ayan. Saan nga nawaya ko na. Kaya man naman ag-asawa. Live-in da lang. Hala? Asawa ti sa bali? Inagaw mo? Saan nang asawa ko nakman? Live-in partner ti sa bali? Inagaw mo? Iso ti patpatig ko, mama. Di ka lang nasapul ti sa balin. Iso sapo ya. At dalangot aking kukuan. Ma, luwaping ipatpatig ko king ko. Iso na. Di ba nakakita ti kasi diya nga mapaspasamak. Nangurugi ti asi. Aging kaga. Talagang ipatpatig ko iso na. Saan naman tinapasamak? Inistoryak kini mama tinapasamak manong nemi. Imposible ko na. Ngimisot na pasamak ma. Sa ako na napuutanan nga talagang awanak gusto nga lugar. Di ta mabuya masuyatan danom tirupak. Katapi nga saan kang rimor nga dagos, aksidente. Nga sa amin nga mailokat tiri daw mama. Ano? Kinabudno na kahit ko mga itawag ka na kayo tanda kayo tumay mangilokat. Tabarbarin numalukat ni tiruar. Ngayon saan ko ninaramin. Tagundaway ko dahil ko na nga mangiparig na kinimailin tirig na. Apakar nga idumteng ti asawa na wano live-in partner na isulti na kalukat. Kahit Benchay, nakita na kami. Pinagtalaw na kami na. Tatiamot yung lalaki ni Robert, kaya na napasamak mi. Habi ko rin sa kay may toy. Yung kamat na nga ka na kami ni Kutsilyo. Basta, Diyos ko, talamar aramid mo, Elmer. Imbaon ko manin ni mama manong nemi tiruar no dapay laing ni Robert. Awan ka nun manong nemi. Sige nga mama, agawit kami nita. Yung sakbadeta, di kiti arwatan nga tadi. Maylin, pinakiramraman na nga tayo inala. Jack pa na mo. Padasin yun to ati, masubrek, baka no ha, hanggang nakalako no, awang ka ditulbek,
tababay nga kadwam. Bagawan, salutsutek. Iti malpasen panagsarita mi kani mama manong nemi at tutulbek ko. Elmer, nakapulsalata kanya. Akista? Sige, daro din. Bisinak. Mamigatan, iti baba. Ada restoran na ito nga hotel. Kinawanan iti pagdanagan ta. Nagsipot ta. Awan ka nun ni Robert. Awanin ti baka at ti pakanata. Ikasar ka, Dagos, Maylin. Fast forward, manong nemi. Natungpal kas kalikagom ko. Natungpal kas kidaw ko iti Diyos. Nga di pa lang, inaarapap ko manong nemi nga nag-asawa akto ni Maylin ti kasar ko. Imbaglagid din talaga nga nag-live-in dalayang manong. Imbaglagid din manong nemi takas diya tinapasamak. Saan nga aksidente itinapasamak no dikit with reason at rason tapno mapasamak nga nagkamaliak Disyembre kak nga ridaw gayam ti Carruba. Ako man ti problema kada papaki ni mama manong nemi ang sipod ta kayat damit, aga makatunusan damit, manong nemi ni Maylin. Manipod ti apartment, nakakita kam ti lute, manong nemi, nga nagtitinulungan mi kada mama, kini papa, nga ginatang, sami pinatakdaran, ti duwa nga balay. Ti balay mi nga kasawa, ken di kita talungan nakmi, ken di balay, da papa, kini mama. Alamat balay mi di probinsya, manong nemi, nga magigan sa jay, di kiti asudag nga kabagyan mi. Yung kayat min dito'y, eksipod ta, dito ti ayan ti trabaho da papaki ni mama, dito ayan ti trabaho, aging ka nagretiron da papaki ni mama. Kaya di kiti apukod na kami kini Maylin, isuda, iti mga ayawan. Kabayatan, manong nemi, nagtatrabaho kami ng padpada, iti asawa. College graduate manong nemi ni Maylin, at dati nga trabaho na. Ngayon din nagkarelasyon da ni Robert, saan nga pinagtrabaho. Aharig na, impupuknan, iti apartment, nasangsang patan na lata. Nukasta, nga mailiw kang kuwan. Naragsak, manong nemi ti pamilya mi. Kang kanayon nga nakaisem, manong nemi ti asawa, saan nakas idi, nga mamanuno umisem. Ngayon kang kanayon nga umisem, nagsipod ta. Asyak, tinsakot nga po Diyos kang kuwana, ang katakta ko na na. Ken dikit talo nga nakmi. Kastamet, tinsakot nga po Diyos kanyak isuna, ken dikit yan nakmi. Dito nga ron, ti pagkasarita ak, manong nemi, yaman naglaunay ti alos mo, ng ornos, kalpasang nga nakinsan kang ka, ti detalyena. Thank you, itilaing mo nang ibasa, ket sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwak and pagsarmingan ti biyag, kadagit ipadak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Toy, nga ron agyaman nga pagayam mo, Elmer. Thank you, Elmer. Iting ka pa nagsurat. Iting ka pa nag-send kanyak. Dito details na. Kada ito pagkasalitaan. Thank you. Iti pa nang iburay mo. Kada ito pagkasalitaan. Ayan. Dagiti ang karubam sa malit simrekam. Ngari daw. Saan nga accident? By ngem. Napasamak ka by a reason. Ako na. Adarason. Tapos napasamak tikas jay.